Break na hihilo ko. Hindi na talaga mapigilan ni Madison na hindi magsabi sa binata. Sobrang sakit ng ulo niya at pakiramdam niya ng mga oras, mawawalan na siya ng malay. Halos 15 minutes na rin mula nang umandar ang chopper na ito at 15 minutes na rin iniinda ang pag-ikot ng kanyang paligid. Hindi niya na kaya. Gusto niyang tumalon dito at wala na si Madison pakialam kung madurog man ang buong katawan niya kung sakaling lumagapak siya. Hindi mo na ba kaya? Gusto mo ba bumaba na tayo? Halata ang pag-aalala sa boses ni Blake. Hindi alam ng dalaga kung magsasalita pa ba siya o kung tatango na lang. Kung siya lang naman talagang tatanungin, gusto niya nang bumaba. Sabi niya nga ba eh, maling-maling ideyang pumayag siya sa pagsakay sa harmless at safe daw na shopper na to. Pakiramdam ni Madison na sa likuran niya na si San Pedro, anumang oras ay handa ng kalabitin siya. We can't do that, Blake. Medyo malayo pang destination niyo and aside from that, wala ding available place na pwedeng maglabagan itong shopper. Kahit pala sabihin ni Madison kay Blake na hindi niya na kaya, hindi naman sila balabas sa besta pwedeng bumaba. Bakit naman kasi parang ang tagal na nilang nasa himpapawid? Sang bansa ba talaga kasi sala ang meeting ng boss niya? Blake, saan ba tayo pupunta? Sama-sama ako sa ini, kung alam ko saan mo ako dadalhin. Sa kabila ng hilong nararamdaman ni Madison, nagawa pa niya rin pagmalditahan ng binata. Hindi niya na alam kung saan o kanino niya ibubunto ng asal na nararamdaman. Kay Blake ba na itong dahilan kung bakit niya nararanasan ito ngayon? O sa sarili niya mismo kasi nagbibida-bida siya kanina? Nauna pa siyang sumakay sa chopper kaysa kay Blake. Domingo, how many minutes will it take to reach the destination? Tanong ni Blake kay Rusty. Napahawak na lang si Madison sa bibig niya kasi pakiramdam niya may namumuong sama ng panahon sa kanyang tiyan. Kadiri naman kung bigla na lang siya magsusuka dito. Ang tanda-tanda na niya para mahilo pa sa biyahe. 45 minutes up to an hour, Blake. Can you make it fast? I mean, this chopper. Of course you can. Dude, it will only make Madison's condition worse. Pag may nadali kang pagpapalipad, baka lalo lang mahilo o magsuka si Madison. And we didn't want it to happen. Okay lang, Blake. Kaya ko pa. Hayaan mo. Saan ni Madison at pinikit na lang ang mga mata. Hindi niya na kaya. Parang susuka na siya. Kung bakit naman kasi pumayag-payag pa siyang sumama eh. Hanggang bus, jeep at tricycle lang pala talaga siya. Hindi niya talaga hahayaang maulit-ulit ang ganito. Sinusumpa niya na lahat ng chopper. Inhale, exhale. Kaya pa to. Kakayanin niya pa to. Hilo lang to. Nakaya niya ngang iwan si Blake at ipaubaya eh. Walang-wala itong hilong nararamdaman niya kumpara doon. Pinikit pa lang na ang mata niya. Tama. Idlip lang katapat ito tapos pagkagising niya nandun na sila. Ganun lang yun. Basic. Pagkatapos nun wala na. Madison, baby, are you okay? Tanong ni Blake sa dalaga at mabilis na hinarap ito. Agad niyang napansin ang mayat-maya na pagkurot ng noon nito na halatang may iniintang sakit. Kung bakit ba naman kasi hindi niya man lang muna inalam kung kakayanin ba nitong bumiyahe, sakay ng chopper o hindi eh. Sobra tuloy siya nag-aalala ngayon. Hindi niya alam kung hahayaan niya na lang na nakasandal sa kanyang dalaga o hihigitin niya na lang si Rusty para siya na magparipad itong chopper para naman mapabilis. Kaya niya naman eh. Madison? Muling saan ni Blake para makuha ang atensyon nito ngunit umungot lang ang dalaga at nanatili pa ring pikit ang mga mata. Rusty, malayo pa ba? Oo, Blake, malayo pa. Kung bakit ba naman kasi doon mo pa sa Siargao ginustong ipasyal ang asawa mo? Hindi ni Blake alam kung matutuwa ba siya na sinabihan ni Rusty ang asawa niya si Madison eh. Agad siyang umusog para makotongan ang wala talagang kapreno-prenong bibig ng kupal na ito. Narinig kaya yun ni Madison? Sana naman hindi. Gusto niya sana itong surpresahin kahit malang sa ganitong paraan, makabawi siya. Aray, ba't ka nananakit? Physical abuse yan na. Agad na reklamo nito na akala mo naman talaga hindi nito alam kung bakit. What if Madison heard what you said? Eh di hindi na surprise yung pagpunta namin doon. Alam mo ikaw, matalino ka sana when it comes to business. Nagagamit mo din yung communication skills mo but man, limitahan mo naman. Masyado ka nang nasasanay at wala nang preno ng bibig mo. Blake, see? Ni hindi pa nga siya tapos magsalita, sisingit na naman. Akala mo naman di lalaki ang kausap niya eh. I'm not yet done talking. Look at Madison. Ha? Bakit na naman? Basta tingnan mo lang, andayo pa mo sinasabi eh. Is she sleeping? Maybe. Hey Madison, are you sleeping? Tarong ni Blake dito ngunit tita ito sumagot at tumango man lamang. Marahil nakatulog niya. She just fell asleep. Check her pulse. Agap na utos sa kanya ni Rusty. Why should I check her pulse? Natulog lang naman siya. Umiidlip lang siya, Domingo. Stop giving me anxiety. Just check her pulse, Blake, or try to wake her up a bit. Kinakabahan si Blake. What the? Dasa sinabi nito agad-agad niyang hinilang palapulsuhan ng dalaga at dinama ito. Normal naman ah. Madison, Tawag ni Blake sa pangalan nito at medyo iniangat ang ulo para sana magising ito kahit papaano. Shit, no response. Kinakabahan na rin siya. Madison, baby, at least open your eyes for a second. Mahinang usal ni Blake at medyo inaalog na rin ang ulo at balikat ito. Hey Blake, is she okay? Hindi ko alam. Hindi naman siya sumasagot o tumidilat man lang. Dude, paliparin mo na ng mabilis to. I think she just lost consciousness. Shit! Utos ni Blake at tumayos na ng upo para masolong buong bigat ng dalaga. Hindi pa rin to dumidilat. Bakit kasi pinagsawalang bahala niya na lamang ang sinasabi nito kanina? Hindi mapapatawad ang sarili niya kapag may nangyaring masama kay Madison. Rusty, make it fast. Sa ospital mo kami dalhin. I'm already doing it, dude. Alalahin mo muna siya. Paliliparin ko na to na parang walang bukas. Hindi na ni Blake inintindi ang biglang pagbilis ng galaw ng shopper. Ang tanging nasa isip niya na lamang ngayon ay ang kalagayan ng dalaga. Hindi niya ipagpapalit ang pagpunta nila sa Siargao kung magkakaganito naman si Madison. Anong gagawin niya? Hey miss, ma'am, are you okay? Kamumulat pa lang ni Madison ng mga mata at pakiramdam niya ay wala na ang hilo at sakit ng sikmura na nararamdaman niya kanina. Medyo gumana ang pakiramdam niya na sobra niyang pinagpapasalamat ngayon. Agad siyang napalingon ng maalalang narinig na boses. Hindi iyon si Blake kung hindi si Rusty. Halata ang pag-aalala sa mukha nito. Nasaan na kaya ang boss niya na yun at nasaan siya? Pinaikot ni Madison ang mga mata niya para makasiguro kung nasang lugar na ba siya. Basta't ang alam niya, wala na siya sa shopper na iyon. Bakit puro puti ang nakikita niya? Nasaan na naman ba siya? Rusty? Yeah, if you're wondering where you are, tama ka. Nasa ospital ka nga. Ha? Bakit? Ano nangyari? At saka si Blake, nasaan siya? Sunod-sunod na tanong ni Madison habang tinitingnan pa rin ang kabuuan ng lugar. Paano mapupunta siya sa ospital? At saka, bakit hindi niya man lang namalayan na dalala na pala siya dito? Nawalan ka ng malay kanina kaya nagpanik si Blake. Wala pa man kayo sa dapat na pupuntahan ninyo ay inutos niya na sa akin na pinakamalapit na ospital ko na kay diretso. Ha? Paano ng meeting niya? Tanong ni Madison na akala naman talaga masasagot iyon ni Rusty. Baka nagkausap sila kanina ni Blake habang wala raw siyang malay. Hindi niya alam na nawalan na pala siya ng malay. Basta't ang naalala niyang nasa isip lang kanina, iidlip lang siya. Blake said that you are his priority. At saka huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, gising ka na ngayon. Magtatanong pa sana ulit si Madison na naagaw naman ang atensyon niya na may isang doktora ang pumasok. Mukha itong Pilipino kaya't nakakasiguro siyang wala pa sila sa ibang bansa. Kawawa naman si Blake. Hindi nakapunta sa meeting dahil sa kanya. Hindi tuloy ni Madison maiwasan hindi makaramdam ng guilt. Miss Madison, right? Tanong nito kaya naman mabilis ang dalagang tumango. Mukhang kaedaran lang niya iyong doktor. Maamo mukha nito habang nakangiting nakatingin sa kanya, kung kaya naman tipid niya na lang dinginitian papalik. And I assume you are the husband. Wika nito ulit at tinoon ng mga mata kay Rusty. Agad si Madison natawa nang halos mabali ng leeg ni Rusty kakailing. Of course not, I'm just her husband's friend. Naninindik na usal pa ng binata. Halata namang nagulat ang doktor sa biglang pagtaas ng boses ni Rusty, dalagat ng unot ang noon nito at dahan-dahan na lamang napatango. Hindi niya nga asawa si Blake, ang kulit ng taong to, sabi ni Madison sa sarili. Okay, should I wait for your husband to explain the findings of your condition? O ngayon ko na sasabihin? Hindi ni Madison alam kung bakit bigla siya nakaramdam ng kaba, tapos sinabi ng doktora, findings? So ibig sabihin, in-examine bigla siya. Shit na malagkit. Imposibleng hindi nito malamang buntis siya. Kung bakit ba naman kasi nahimatay pa siya kanina? Hindi tuloy siya nakatanggi na wag na siyang dalhin dito sa ospital. Paano kung malaman na ngayon ni Blake na nagdadalang tao din siya? Tsak na masasira ang plano niyang pag-iwan sa binata. Magugulo na naman ang lahat. Rusty, okay lang ba na lumabas ka na muna? Tanong ni Madison dito tinignan ito ng maamo. Sana naman pumayag ito at hindi maghinala pa o magtaka kung bakit hiniling niyang lumabas muna ito. Hindi pwede. Saad ng binata. Seryoso ba ito? Nakikiusap ako sa kanya ng maayos. Huwag nitong sabing makikipagtigasan ito sa kanya ng ulo. Naisip ang dalaga. Rusty, please. May itatanong din kasi ako sa doktor. Private yun at kami mga babae lang nakakaalam. Still no, miss ma'am. Blake asked me to keep my eyes on you. At habang wala siya, ganun nga ang gagawin ko. Ang galing. Gusto nito pa yatang madaigan ang loyalty ni Norlan kay Blake. Grabing swerte naman ni Blake at napapaligiran to ng mga tapat na tauhan. Kaibigan pala. Please? Isang beses pang subok ni Madison na sana naman ngayon, pumayag na. Pero talaga namang lalaki ito. Nagmana yata ito kay Blake na isa ding makulit at matigas ang ulo. No, Madison, dito lang ako. Isipin man lang na hangin lang ako na hindi nakikita pero nararamdaman. Wika pa nito sa bingiting na nakakaloko. Akala mo naman nakikipagbiruan siya. Hindi na si Madison umimik pa at tanging pag-irap na lamang sa hangin ang ginawa niya. Paepal kasi tong si Rusty. Mamaya niyan, machismis pa nito kay Blake ang kulang marinig nitong sasabihin ng doktor. Wala pa namang prenong bibig ng taong yun. Okay, I think that's enough already. So Miss Madison, are you aware that you're pregnant? Shit, na malagkit ulit. Nanlalaki mga matang napalingon sa kanya si Rusty. See? Chismosong nilang talanggang ukupal na to. You're what? Mahinang usa na tanong nito pero dinig na dinig pa rin ni Madison. Tila nakuha naman ng doktor na alam ng dalagang kalagayan niya, kaya't nanatili muna ulit itong tahimik. Pareha silang nilingon si Rusty na ngayon, nakabukas na mabig na akala mo naman gulat na gulat sa narinig. Miss Ma'am, buntis ka? Tanong pa rito nung hindi nakatiis para makasigurado. Tinaasan lang ito ni Madison ng kilay at tinirapan. Eh ano naman ngayon kung buntis ako? Babae naman ako ah. Normal lang naman sa amin na magbuntis. Ngayon lang ba ito nakakita o nakarinig ng balitang may babaeng buntis? Nasa legal age naman ako ah. Sabi ni Madison sa sarili. So you are aware, Miss Madison? Tila paniniguradong saan ng doktor. Yes po, Doc. Sagot naman ni Madison at dahan-dahan pang tumango. Madison, paanong buntis ka? At saka does Blake know about this? Paniningit ni Rusty at hindi na nakapagtimpe dahil literal na lumapit na ito sa dalaga. Marites na marites ang galawan ng kuya ninyo. Hindi si Blake ang ama. I highly doubt that, Miss Ma'am. Eh di wag kang maniwala kung ayaw mo. Pagmamaldita ng dalaga dito at marahas na lamang na napabuntong hininga. Shit, ano na namang palusot ang sasabihin niya? Padami na ng padami ang mga taong nakakalam tungkol sa pagbubuntis niya. Pero ang ama ng anak niya hanggang ngayon wala man lang kaide-ideya. So tell me, why are you keeping your pregnancy a secret? Especially to John Luis. I assume he is the father of your child. Hanggang kailan may tubalak na itago sa kanya? Tanong ni Rusty. Hindi alam ni Madison. Aamin ba siya? Paano kung sabihin nito kay Blake ang tungkol sa bata? Sana siya pupulot ng palusot? Naman kasi. Sobrang iwas na nga sa nanunala na magpa-check up sa mga malalapit na ospital doon sa Maynila. Tapos dahil sa hero na yan, may ibang tao na ulit na nakakaalam. Ano nang gagawin niya? My ears are waiting to hear your answer, Miss Ma'am. Sagutin man tanong ko bago pamali ang maikwento ko kay Blake. Baka maichismis ang ibig mong sabihin. Singit ni Madison sa sinasabi ni Rusty at mabilis na lamang na napairap. Nagdadalawang isip pa rin siya kung aamin ba siya kay Rusty o ipagpapatuloy pa rin ang ginagawang pagde-deny. Paano kung aaminin niya nga sa kanya tapos bigla rin itong sasabihin yon kay Blake? Tiyak na si Madison na magugulo na naman ang lahat. Gusto niya lang naman makauwi sa Baguio nang hindi nalalaman ni Blake ang tungkol sa pinagbubuntis niya. Ayaw niya lang na maging komplikado pang lahat. Well, yeah, parang ganoon na nga. So tell me now, why are you hiding your pregnancy? Why are you keeping it as a secret from your own child's father? Muling tanong nito habang naniningkit pang mga mata. Hindi niya malaman kung lalaki ba talaga itong si Rusty o nasapian lang na maling kaluluwa ang katawan nito. Basa sa mukha at pananalita, marites na marites ang datingan eh. Hindi nga si Blake ang ama. Wala akong binanggit na pangalan. Sinabi mo yung pangalan ni Blake kanina. Mabilis niyang pagrarason sa kanya. Napakagaling talaga nitong si Rusty. Hinuhuli pa siya sa sarili niyang salita. Napalingon si Madison sa lalaki at hindi nakaligtas sa paningin niya ang biglang pagtaas ng sulok ng labi nito. Ano na naman ang iningisi-ngisi nito? Manang-mana talaga kay Blake na abnormal eh. You can just simply answer my question, Madison. Kahit nasabihin natin hindi si Blake ang ama na alam ko namang malabo, bakit mo naman siya sasamahan ngayon at hindi ang lalaking ama ng anak mo? Eh kasi nga, ako ang pansamantalang sekretary niya. Then we will do a DNA test. Wag! Hindi pwede. Mabilis ni Madison tutol. Iba rin pala talaga ang kulit at tigas ng ulo ng taong to. Dinaig pa yata si Blake. Hindi niya tuloy maiwasang hindi ma-stress. Sumasakit na naman tuloy ang ulo niya. Kakaasar. And why? Akala ko ba hindi si Blake ang ama? Bakit para yatang natatakot ka sa posibleng lumabas na resulta ng DNA test? We cannot force a patient to take any laboratory test without their consent. Halos sabay pa silang napalingon ni Rusty nang marinig na magsalita ang doktor. Bakit nga ba ni Madison nakalimutan na hindi lang sila ng binata ang magkasama dito sa kwartong ito? Bukod tuloy sa isipin na baka bigla na lang sabihin ni Rusty kay Blake ang tungkol sa pinagbubuntis niya, may doktor pa pala siyang kailangan kausapin at pakiusapan na wag na lang muna itong ipaalam sa iba pa, lalo na kay Blake. Okay, pero sa oras na malaman ni Blake na buntis ka, I am 101% sure that he will not let you go that easily without confirming whether your child is his or not. Take that as a warning, Miss Ma'am. Alam naman ni Madison yon kaya nga hindi niya alam kung saan pa siya kukuha ng dahilan o palusot. Para lang manatiling nakatikom at salyado ang doktor at bibig ni Rusty. Maiiwan ko na muna kayo. Wait lang po, Doc. Agap ni Madison at mabilis na lingon ang doktor. Hindi po pwedeng lumabas ito ng kwarto na ito na hindi sila nakakapag-usap ng masinsinan at hindi niya pa ito napapakiusapan. I still have to attend other patients at sa tingin ko, kailangan niyo pang mag-usap itong asawa mo. I already told you, Miss Doc, I am not her husband. Business partner ko nga yung asawa niya. Hindi ko nga asawa si Blake, ang kulit mo, Rusty. Pare-pareha silang tatlong nagpapalitan ng tingin. Ang kukulit naman kasi. Kung gusto ni Madison ang mawala sa paningin si Rusty para makausap yun ng masinsinan ng doktora, hindi naman po pwede. Baka bigla na lang nito makita si Blake sa labas at umandar na naman ang pagiging tsismoso nito at mabanggit ang tungkol sa sitwasyon niya. Mahirap niya. Ayon ang dalagang masayang ilang araw at linggong paglilihim niya tungkol sa anak nila ni Blake. Sige na, ako na munang lalabas. You two should talk, Miss Doc. Kahit kay Madison mo na lang muna ipaalam ang findings sa test kanina. Hindi ka pa rin pwedeng umalis ng kwartong to, Rusty. Baka magkasalubong kay ni Blake at may chismis upang nalaman mo dito. Saan ni Madison at sinamangutan ng binata? Gulat na gulat naman itong lumingon sa kanya habang nanlalaki pa ang mga mata. Ano namang akala mo sa akin, Miss Ma'am? Chismoso? Oo, walang kaabog-abog niyang sagot dito. Totoo naman ah, hindi naman sama-sama ang tingin niya sa marites sa mundo. Siyempre yung iba lang. Ayaw pa rin niyang makaabot kay Blake ang tungkol sa pinagbubuntis niya. Siyempre hindi pa sa ngayon. You're hurting my feelings, you know? Madramang wika nito at may paarte-arte pang nasasaktan habang nakahawak sa may bandang dibdib nito. Kala mo naman talaga eh. Sige na, sasabihin ko na kung bakit basta ipangako mong hindi mo ako pangungunahang sabihin o ipaalaman tungkol dito kay Blake. Usal ni Madison na tinuon ang buong atensyon dito. Saglit niya rin tinapon ng tingin ng doktora. Tahimik lang din ito nakatingin sa kanya at pawang nakikinig. I promise, Miss Ma'am, hindi ko sasabihin kay Blake. You better not, unless chismoso ka talaga. Pareho silang napangisin ng doktor nang biglang kumunot ang noo ni Rusty dahil sa sinabi nito. Tumatahimik din palang mo kung kapag napapahiya. I am not chismoso, Miss Doc. Kusang lumalapit sa akin ng mga balita. Mayabang na saad nito. Hindi na rin talaga nakapagtataka na naging business partner o kaibigan to ni Blake eh. Pareha silang may kahanginan sa katawan. Si Blake ang ama. I knew it. Sabi ko na nga ba eh. O sige, ikaw na nga magtuloy na sasabihin ko. Pwede ba manahimik ka muna, Rusty? Bumubelo pa lang ako, oh. Hindi ni Madison napigilan ang sariling magtaray. Nakakaasar naman kasi. Todo inhale-exhale na nga siya dito, kakakuha ng lakas ng loob na umamin. Tapos ito namang si Rusty, makaside comment, akala mo talaga nanalo sa raffle. Okay, I'm sorry. Go on. Wika na lang dito sabay pakita ng kanyang matamis na ngiti na akala mo naman nakakagaan ng loob. Mas nalo niya lang itong gustong bigwasan sa ngalangala. Hindi alam ni Blake ang tungkol sa bata. At wala rin akong balak na ipaalam pa. Gusto ko na lang bumalik sa probinsya namin at doon palakihin ang bata. Salaysay ni Madison habang nakayoko. Hindi niya alam kung saan siya titingin. Hindi niya alam kung saan niya ibabaling ang atensyon niya para mawala ang kabang nararamdaman. I'm sorry if you think I'm being nosy, but can I ask, why are you keeping this as a secret? Bakit ayaw mong ipaalam sa ama ng bata? Doon pa lang si Madison dahan-dahan na nagtaas ng ulo. Bumungad sa kanya ang mukha ng nag-aalalang doktora. Gumiti ito ng matipid na magtama mga paningin nila. Buntis din kasi ang ex ni Blake. Nabuntis niya. Halos nauna lang yata ako ng ilang linggo nung nalaman ko na nagdadalang tao din pala ako. Alam ko naman kahit sabihin niyang mahal niya ako na akong pipiliin niya, alam ko sober pa rin siya nag-aalala kay Reese, doon sa ex niya. At sa aming dalawa ng babae sa tingin ko, mas kaya kong ipaubaya si Blake para sa kapayapaan ng lahat. Mahabang saad ni Madison at marahas na lamang na napabuntong hininga. Hindi niya naisip na maglalabas siya ng mga ganitong salita sa ibang tao na hindi naman nila kilala ng lubusan na isa't isa. But deciding to let him go without knowing about your condition does not make you a hero. Alam naman nating mahirap pagbalaki ng bata, and aside from that, bakit ikaw nagdedesisyon para sa kanya? Nakagawa nga siya ng dalawang panganay eh. Imposibleng hindi niya kaya magdesisyon para sa sarili niya. Mahabang wika ng doktora habang seryoso pa rin nakatitig sa kanya. Lumipat ang mga tingin ni Madison kay Rusty na ngayon wala nang masabi at tahimik na lamang na nakatulala sa isang tabi. Dahan-dahan lang ang dalagang tumango habang iniiwas ang tingin. Alam ko naman yun. Lumipat naman ang tingin ni Madison kay Rusty na ngayon ay wala nang masabi at tahimik lang ang nakatulala sa isang tabi. Alam ko naman yun, pero mas gustuin ko magpaubay at gawa ng sariling desisyon para sa alam kong ikabubuti ng lahat. Hindi ko na maintay pa na mangyari ang solusyon sinasabi ni Blake. Patagal lang patagal, lalo lang magiging komplikadong lahat. Kaya ko naman eh, basta kasama kong lolo at lola ko sa probinsya. Mas pipiliin ko tahimik na buhay para sa anak ko kaysa habang buhay siya makikipagsiksikan sa lugar o peso ng ibang tao. Hindi pa man sila kasal pero mas namalabas na rin ako. o yung anak ko ang unexpected na nangyari sa buhay ni Blake, na kung hindi dahil sa akin, hindi sila ngayon nagkakagulo ni Reese. Sa pagkakaalam ko, almost after a week na babalik si Blake mula na mawala siya ng ilang buwan, his relationship with Reese cut off. Ngayon nang ulit bumoso si Rusty. Siguro, nabanggit na yun sa akin nung nagkausap kami ng masinsinan. Imposibleng makabuntis si Blake, especially if he's claiming that he loves you. He is a one-woman man. Paano imposible ay nagawa ng kaibigan mo? Men these days, napakadalang na lang talaga sa mga lalaki sa panahon ngayon ang hindi maglukot maging tapat. Kaya tatatakot na lang din talagang magmahal eh. Nakakatroma. Pangingitiin ka sa simula, liligawan, sasabihan ng kung ano-ano matamis sa salita tapos sa dulo sasaktan ka. Wawa sa akin at dudurugin ka ng pinong-pino. Nakakainis. Pati si Madison nagulat sa narinig niyang sinabi ng doktor. Parang ibang tao na ngayon na nakatayo sa harapan niya. Nawala ang seryoso at inglesyerong doktor na kanina'y balak na pasan ang pakiusapan tungkol sa sitwasyon niya. Para nakakaumay si Madison ng babaeng sugatan sa puso na galit sa mga lalaki. Interesting. Parang napakahirap namang isipin na sa ganda nitong iyan, may lalaki pa rin nagawang saktan nito o hindi kayo lokohin. Sang lapalap na lang kaya kukuha ng kakapalan na mukha ang lalaking gawa noon, di ba? Stop generalizing all men, miss. Dr. Val, Valerie Saimo. Agad na sagot ni Rusty. Ah, ito pala si Doc Val. Ang cute ng name. Parang ang lakas makatunog independent woman asawa sa mga katoksagan ng mga lalaking palikero. So yeah, stop generalizing every man in this world. Hindi naman lahat ng lalaki sasakyan ka or di kaya lolokohin ka. Hindi lahat ng lalaki nasubukan mo na when it comes to love or relationship. What if I gave you 5 slices of cake? Tapos sabihin yung dalawa may lason. Will you still give it a try? Men are not like a slice of cake. Tao kami. Pareho lang yun. Hindi mo pa rin sinasagot ang tanong ko. What is happening here? Sabay-sabay silang napalingon ang marinig ang tanong na iyon. Oh shit, si Blake. Kanina pa kaya ito? Bakit di man lang narinig o napansin ang bubukas ng pinto ng kwarto? Ganun ba ako kaaliw sa nakikitang pagdidebate ni Rusty at Doc? Val kanina? Nasama ni Madison sa sarili. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. At sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Keep safe everyone!